Hello mga kabes! Welcome back sa Ilocano's Best. For today's ulam, magluluto ako ng chicken curry na tiyak na inyong magugustuhan. Kapag inyo itong matikman baka inyong balik-balikan. Kaya tara na, at nang maumpisahan. Una igisa ang luya na hiniwang paaba. Tatlong ngipin ng bawang. Puting sibuyas isang buo hiwang manipis lamang. I-mekes-mekes lang yan hanggat maamoy ni hindi anong kapitbahay. At saka ilagay ang isang buong manok na natsap ayon sa laki lamang. Igisa hanggat mamutla at pagpawisan ng isa. Timplahan ng 2 kutsarang patis. At budburan ng 1 kutsaritang durog na paminta. Pagkatapos haluin, ilagay ang 1 carrots at 2 patatas na galing pa ng bogyas. Lagyan ng 1 latang gatas ng niyog. Isa at kalahating kutsarang Indian curry powder. Haluin na mabuti hanggat makuha ang kulay na inaasam. Dagdagan ng curry powder kung kailangan. Gamit ang tinidor tusukin ang patatas kung malambot na. Tikman upang malaman kung may pagkukulang. Approve daw without thinking. Lagyan ng katas ng kalahating lemon. Tangkay ng celery bigyan mo ng 2. Siling almoranas bahala ka na. Siling kampana para mas atraktibo. At ito na ang ating power chicken curry. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat mga bes. Follow and subscribe for more. Kain tayo na.